Guys, yung gunta guys. Ang bunad ay karon guys. Tuwas sa akong gunahon. Bunad ako mahapon. Kaluyo guys. Ano siya guys, ang gunahon guys.
Balik na po taon niya guys. Ngayong hapon guys. Manguna na sa tagbalik.
Bye-bye. Hindi na po ito nato tiwasan guys. May gataligsik. Gusto na ko ayaw tiwasan ito ng hapon. Bye-bye guys.